sa Mayo 13, ayaw kalimti. Aya na kaya magpapili pagka-congressman. Kampiyon sa masa, nasulayana 20 katuig pagserbisyo, aya na kaya. Pro children ang iyang plataforma, congressman na kaya. Ayaw kalimti, umaabot Mayo 13, aya na kaya magpapili pagka-congressman. Matinabangon, masaligan like nobody else. Di natatanan kay congressman na kaya. Kalimti, umaabot Mayo 13, aya na kaya magpapili pagka-congressman. Matinabangon, masaligan like nobody else. Di natatanan kay congressman na kaya. Kay congressman na kaya. Bata nun pa, pinakaunang presidente sangguniang kabataan. Barangay chairman sa Nazareth, nahimong konsihal sa tulo ka termino. Pro children ang iyang plataforma, congressman na kaya. Ayaw kalimti, umaabot Mayo 13, aya na kaya magpapili pagka-congressman. Matinabangon, masaligan like nobody else. Di natatanan kay congressman na kaya. Kalimti, umaabot Mayo 13, aya na kaya magpapili pagka-congressman. Matinabangon, masaligan like nobody else. Di natatanan kay congressman na kaya. Kay congressman na kaya. Na kaya. Congressman na kaya. Na kaya. Congressman na kaya. Ayaw kalimti, umaabot Mayo 13, aya na kaya magpapili pagka-congressman. Matinabangon, masaligan like nobody else. Kay congressman na kaya.